Hi guys! So, ito yung gagawin natin ngayon. We're going to unbox this from Shopee overseas. Nag-order kasi ako para sa baby ko. And ito na yun. Ito na yung dumating. Medyo malaki yung parcel. Ito. Excited na ako malaman kung wala bang nabasag or something. So, eto na. We're going to open this. Sana okay yung dumating. Alam nyo guys, kung ano yung pinaka-favorite ko upon ordering online. Kasi, it's like gift. Kasi hindi mo pa nakita in person. Tapos, ngayong dumating na, saka mo pa lang siya nakita. Kahit ikaw pa yung pumili, di ba? So, ayan. I'm going to open this. Grabe naman yung pagka-pack nila, guys. Talagang secure talaga yung item. This is kitchen set. Nabili ko siya ng halagang 888 yata something. So, ito na yun. Sana hindi ako magsisi sa 800 plus ko. Kitchen set. Ito yan siya. Ilang pieces ba ito lahat? I think it's 36 pieces, pero wala akong makita 36 dito. So, open na lang natin para malaman. Okay, this is the griller. Maganda siya kasi nakapack pa, naka-seal. Tapos, ito yung mga content niya. May barbecue hot dog, may corn, may tong, tsaka chopstick, tatlong chopsticks, at tsaka ito. Hindi ko alam ano to. Ayan. Open natin guys. Ito. Hot dog. The corn. Of course, the chicken wings. And the tong. Tapos, yung bacon. And I think it's the chopstick. Ewan ko ano ba to. Ito yan siya. Ganyan. Tapos, open natin ito. Barbecue set. Ayan siya. Tapos, lagay. Patong na lang siya. Ayan, patong. So, ayan na yun siya yun, guys. Meron din
What's this? Wala namang nakapangalan. Pero mamaya, lalagyan natin siya ng mga stickers. Kung para saan yan. Ito pa, may cup. Ito na siguro yung chopsticks. Hindi ko alam ano to. Pero parang ito yung chopsticks, hindi yun. Skewers din yata. Para dito. Ayan. Tapos, insert mo. Ayan. Ganyan siya. Ganyan. Tapos, ito. Insert mo rin siya. Ganyan. Tapos, ito. Hindi ko mapasok. Yan. So, meron tayong plate. Ito pa, chopping board. Meron din yung mga mangkok. Another. Dalawa pala to. Tsaka yung chopsticks natin. 4. Ganyan. Tapos, ito. Lagyan natin din ng label later. Ito na. Medyo malaki yung... Ano ba tawag dito, guys? Sa amin kasi takore. Ayan. Malaki siya. Kung maglalagay ng tubig, ganyan. Meron ding frying pan. Nakabalot pa. Ito, pressure cooker. Pressure cooker, guys. So, ayan. Open na siya. Lagyan. Meron siyang ganito. Hindi ko alam para saan. Para dito. Yan, nailagay ko na siya. Yan. Ito na yung mga tools niya, baking tools. Ito may egg para sa ating frying pan. At saka ito. Maganda siya, guys. Parang I think sulit yung naibayad ko. Ito. Yung para sa spaghetti. Ito para sa soup, ladle. Ito para sa pizza. Na ano-ano siya, guys. Ito, I don't know kung para saan to exactly. Ito, shopping. And of course, para sa ano. Hindi ko alam yung mga pangalan nila, guys. Kasi hindi naman ako mahilig talaga magluto. So, this is the casserole. Yan. May takip. Tapos, ito yung lutuan.
Wala akong battery, guys. Hanap muna ako. 3 battery you need. So, maghahanap muna ako, guys. Lagyan natin siya ng battery. Medyo matagal na itong naka-stop. Kaya, I don't know if it still works. Pero di ko pa nagamit. So, sana mag-work. Ayan. 现在开始煮饭，200度，400度，600度 Ayan. May set pala siya, guys. ，800度，800度，800度，800度。 Hanggang 8 lang siya. 800. So, kapag nagluluto ka, ganyan, patong mo siya. Patong mo siya. Papakita ko sa inyo mamaya. 600度200，现在开始炒三下子冰了。 So, balik na muna natin yung takip. I like it, mommy. Paano ba to? So, eto na siya, guys. Papakita ko sa inyo. And I don't know how to set this para sa back. So, ganyanin na lang natin. Ito yung baby ko. 小朋友，开始做饭了，小心烫哦。200度， Magluto daw tayo nito. Water. 400度，600度，800度。Hindi na, mama. So, that's all for today, guys. Yun muna yung review namin about the kitchen set na binili ko sa Shopee. And it cost only 863. Lahat ng to. And I guess sulit naman talaga yung binayad ko kasi malalaki yung mga mga toys. Thank you for watching. I hope you subscribe my channel, Super Dynamics.